overtime tayo. Ngayon lang tayo natapos dito sa CNC Mags. Kung makikita nyo guys, kintab niya, no. Mukha na siyang bago ulit. So, salamat boss sa tiwala kay King Tabs sa pagpapagawa mo. Kintab niya yan guys. Medyo madilim lang kaya hindi kumikinang-kinang, pero makita niya sa video. Nire-reflect ko lang sa liwanag. Maliwanag pa naman. So yan. PM lang kayo sa mga gusto magpagawa na ito. Then follow nyo na yung page natin. Yan lang. Salamat.